talaksaon, bisan pa nilalik ang gwapa. Sa mata ko, mura kang artista, Pinay, di ka magmahal. Kung payon ko ang iyong kalay, ikaw at ang akong kalipay. Cause my heart holds you tight. Hi guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So nakikita new tutorials. Nakay mga tutorials og na-upload ko DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials, upload ko laeng channel. So subscribe lang mo sa Pinoy Ukulele Teacher. So karon is manhimo og tutorial sa kantang Kanindot by Fervent. So request siya ni Miss Annie Ambris. So kuha sa itong gitara. Niyata na siya itono. And let's begin. So una ta sa intro. So sa intro, bar lang ninyo inyong tudlo sa 7th fret. So kaning tulo ka notes. Okay. So first nyo i-pluck is kaning D, open string. Then kaning G, then B. Bali na sila sa 7th fret. Sunod is 9th fret sa E. Then 7th fret. Then 10th fret sa B. Okay. Sunod is i-formalap ninyo ang C sharp minor na chord. So, inyo i-pluck ko na is kanyang C sharp minor. Bali, 4th fret sa A na string. Then, kanyang 6th fret sa G. Then, 5th fret sa B. Then, ari ka dahil sa 5th fret. So, kanyang 5th fret sa E. Yeah, slide or hammer pa dong sa 7th fret. Then balik diri sa 5th fret. E string hapon. Then 4th fret. Yeah, balik sa 5th fret sa B na string. Yan sa B minor na punta ang chord. So, 2nd fret sa A. So, sunod is 4th fret sa G. 3rd fret sa B. Then, from 3rd fret sa E, hammer pa lang sa 5th fret. Then, balik sa 3rd fret. 2nd fret, then open string. Pinakalas is chord A, so pistol lang nyo sa A chord. So, i-pluck nyo na yung open string sa A. 2nd fret sa B. 3rd fret. Then, after ang 3rd fret, slide pa doon sa 5th fret. 3rd fret, then 2nd fret. B na string. So, practice pinakauna, ito taning part.
So balikan ni siya buhatan ni kaduha. Sunod is ang verse. So verse is D, C sharp. So balik-balik niyo muna katulo 3 times. Then after na niya is B minor. Unya A. Then ang strumming pattern na to sa verse is down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, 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 up, down, up. Kanino ang tawo, panagway mo talagsaon, ubisan papaya di ka gwapa, sa mata ko mura kang artista, inay di siya pa mamahal. Ayon ko ang iyong kalaay, ikaw radyod ang akong kalipay. Cross my heart, hope to die. Sunod is ang chorus. So chorus is D, then C sharp minor, and F sharp minor. Buhatan kaduha, then after na is B minor, C sharp minor, B minor, onya A. Inay, di ka mamahal, upayon ko ang inyong karaan. Ikaw radyon ang akong kalipay. Cross my heart, hope to die. Ang kalibutan ko magmasulong, kung ikaw ay na ko maangko. Ikaw ang ating bangalan, kasing ko. Ikaw ang ipagtalimukan ko. Sumo isa pahiyo. So sa kanta maora to balik-balik. So ang verse o ang chorus. So, balik-balik na siya nga mga chord progressions nga gigamit. So, mga to ang kantang Kanindot by Fervent. So, thank you for watching and see you next time.